Ayan, hi mga baby loves, welcome to my YouTube channel. Kung bago lang po, please like and subscribe, and don't forget to on the notification para ma-notify po kayo sa mga susunod natin mga upload mga baby loves. So yung topic natin na yung mga baby loves, tips sa mga baguhan sa YouTube. So yung mga baguhan mga baby loves, yung nagsisimula pa lang, so yung maipapayo ko lang sa inyo mga baby loves. So una, iwasan yung mag-upload ng galing sa TikTok, kasi pag galing sa TikTok mga baby loves, sigurado reuse content. So sayang lang yung effort natin. Upload tayo, tapos maraming views, kuha tayo ng watch hour, pero ang ending ma-delete lang rin, kasi hindi man tayo ma-approve ni YouTube pag galing sa TikTok. So unang tips yun. Pangalawa, gagawa tayo ng sariling content natin mga baby loves, kasi nagsisimula pa tayo. Hindi na kailangan ng mas maganda. Alam naman natin yung nagsisimula, siyempre nag-aaral, diba? So gawa tayo ng content, kung pwede mag-live para sa ating watch hour. So okay yun, isang tips din yun. Pangatlo, ingat sa paggamit sa mga music. So iwasan natin mag-upload ng mga music mga baby loves, kasi mahirap din ipamonetize yung music mga baby loves. Kung mag-upload mo ng music, piliin yung no copyright, pero i-edit din. Pero pag nagsisimula kasi mahirap, kasi mas okay na yung kung gusto mo ng music, kung ma-monetize ka, doon ka na mag-edit kunti. Pero pag nagsisimula, wag mo na. Doon muna sa mga content nga walang risky. So pangatlong tips na yun mga baby loves. So pang-apat na tips sa mga baby loves, tiyaga lang tayo, kasi nagsimula tayo sa 0 subscriber. So pagdating naman sa watch hour natin, gawa tayo ng silent live, tapos i-playlist natin. Pwede natin panoorin ang sarili nating video mga baby loves, pero gamitin lang natin yung Ninja. Pagkatapos panoorin yan, i-clear history, tapos watch history, clear natin yan lahat. So mag-play na naman ulit, kasi hindi pa man tayo monetize. So pwede pa, kahit anong gawin natin, panoorin natin yung sariling video natin, pwede pa. Pero pag monetize na, ibang usapan na din yun, kasi bawal, mapalo na tayo ni lolo niyan. So kung nagsisimula pa lang, WH yung hanap natin, so pwede pa panoorin yung sariling video natin mga baby loves. So yung iba naman, kung may pira lang pang bili ng subscriber, bili ng watch hour, pwede din. Basta may pambili lang tayo, kasi alam na natin yung boosting ngayon, legit yan, galing kay lolo. So kung wala naman tayong pangbili, so tiyaga lang muna. Tiyaga. mas malamang yung maraming mobile at saka yung laptop, kasi yung laptop pwede ka umabot ng 20 browser, 20, 15, 10 ganon, sabay-sabay mag-play. Pero sa cellphone, dalawa lang, download ka ng isang apps, tapos yung isa punta sa YouTube, ganon. Pero kung marami kang cellphone, 3, 4, malaking advantage din yun. Kaya 3 months yung 4,000k, ayan 2 months kaya kunin. Yung subscriber, kasali lang tayo sa paangat, araw-araw makakuha din tayo ng subscriber. Pero wag lang masyado doon sa mga lapaga na mga malalaking channel mga lalabs, kasi doon lugi tayo doon. Tayo lang masipag magdikit, hindi sila magbabalik sa atin. Hindi yan sila magbabalik sa atin. Naranasan ko na yan. Kaya yung channel ko dati, hindi ako makasubscribe kasi full na. Malaki yung nasubscribe ko, yung bumalik sa akin maliit. So natuto din ako doon. So yan lang ang ingatan natin mga baby loves, diba? So
So kung sasali kayo sa mga lapagan mga Bibi Loves, mag-ingat kayo doon mga Bibi Loves. Kung nakita nyo doon maraming ninja, di gamit din kayo ng ninja. Pero kung napuntahan niyo naman mga masipag magbalik, then okay lang yun, men to men. Ako din, pumapasok din ako sa lapagan, doon man ako galing. Pero pumapasok din ako sa mga paangat. Pero kailangan pag papasok kayo sa paangat mga Bibi Loves, kung nakasimula kayo, tapusin nyo yan. Kasi kapag lalayas kayo, mag ninja move kayo dyan, babaklasan yung banana niya mga Bibi Loves, sayang lang yung effort ninyo. Makalusot kayo sa isa, dalawa, pag pangatlo, apat, lima na, alam na yan ng host ng galawan ninyo, ganun. Kaya pag susunod, ganun pa yung gagawin niyo susunod, sigurado baklas yan. Nagtaka na kayo dyan. Yung saging nyo na nalagas. Binaklasa na pala, di ba? So pag sasali sa paangat, kung nakasimula, tapusin. Pero kung may importante naman kayo mga lakad, may trabaho, magpaalam lang kayo sa host. Sabihin nyo nga, host, may gagawin ako, ganito ganyan. Papayag man yung host mga Bibi Loves. Papayag yung host. Kasi alam niya ng host, priority natin yan, trabaho natin. Priority yung trabaho natin mga Bibi Loves. So maintindihan tayo ng host. Intindihan tayo ng host. So ayun, pag magpaalam tayo, papayag yan. Pero wag naman lagi pag babalik bukas, ganun pa rin yung pangatwira natin. Hindi naman ganun mga Bibi Loves. Pagsasali tayo, siguraduhin lang natin yung matapos natin yung paangat. Parang walang modus magawa mga Bibi Loves, di ba? Kasi mahirap man pag ganun. So tiyaga-tiyaga lang sa mga baguhan dyan, tiyaga-tiyaga, may nilaga din kayo dyan, pagsipag din, di ba? So yun lang mga Bibi Loves, yung mapipayo ko sa mga baguhan dyan, sa mga nagsisimula. Sipag lang, tiyaga, sipag lang talaga. Ayan, gagawa ng content na maganda para makakuha tayo ng views, watch hour din. pero kung ano, hindi naman kaya sa content na maganda, di mag live tayo para sa ating watch hour, diba? Wala namang masama doon. Wala namang masama mag silent live, wala namang pakialam, kasi alam nila yung silent live yung nakalagay, pang WH lang yan. So alam yan sa mga pumapasok, magpatamsak lang yan sila, stay ng ilang minuto, pero at least nakakuha din tayo konti. So pag marami na kayong live, i-playlist, tapos i-play. So yun lang, makakuha ka na ng ano, makaplay ka isang araw 20 hours. So okay na yan, pinakababa 10 hours. So malaking tulong na din yan sa WH natin na Bibi Loves. Siyempre pag marami ding mga kaibigan, nagpi-play din yan. Pero pag papasok kayo sa paangat, mag-stay din kayo hanggang dulo mga Bibi Loves, kasi kausapin yung host, tulungan kayo ng WH. Siyempre ipi-play kayo ni host, yung mga host nga mga mabait, yung mga pusong mamon, wala, tumutulong yan. Pagsabihan niya, host, patulong naman ng WH. O, siyempre, kahit i-play kayo isang araw 5 hours, okay na yun. 3, 2, pinakababa 2 oras, okay na yun mga Bibi Loves, mahaba na yun. So malaking tulong na yun sa WH natin. Ako, marami akong piniplay dyan. Pag magsabi, magpunta sa live ko, sabi yan, patulong ng WH. Siyempre, nag-play din tayo, tulong-tulong lang, di ba? Ganon naman yung buhay natin sa YT mga Bibi Loves, tulong-tulong lang din, di ba? So yun lang mga Bibi Loves, please like and subscribe, don't forget to on the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod natin